Ay, ang hirap pala maging mahirap dito sa ano eh. Mahirap ka na nga. Magbabayad ka pa ng madami. What? What? Hello! Hey! Busy si Mayor. And then, Mama? Hello? Hello, is he gonna pass to you there? No. Francis, you're not sitting down? No. No, because he cannot. No, Francine. He's gonna be afraid. Copycat. Uy, where you going? Uy. Take that. Hello guys, nasa Mönchengladbach kami. Francis is nasa city, sa center nila kami. Naghahanap kami ng makainan guys, hindi kami nakahanap hanggang ngayon. Ang haba na ng nilakad namin. Yeah, Polizei. Yeah. Train station. Yeah? There's a Chinese. Yeah, there is. Uy. How about that? There is that a buffet there? I googled for buffet. Apoy miglakaw ng lingkod ni dire. Umupo kami dito para i-google kung saan kami kakain. Parang wala na kami nakita. Hiya yan. Francis is there. Francis. Parang uulan na naman, Day. It will rain again, Francine. What? Vorweg hier. Ich habe eine Frage. Wir sind hier zu Besuch in Mönchengladbach. Habt ihr Buffet? Oder? Bis wie viel Uhr? Also, und ihr seid direkt am Hauptbahnhof, ne? Alles klar. Okay, kann man da einen Tisch haben? Ja, okay, müssen wir nicht reservieren. Nagpa-reserve na si Frank. Ah, okay, Kasi super. kanina pa kami naglalakad, guys. Ciao. Tapos wala kami nahanap na makainan. Ayoko kasi yung mga mga German restaurant. Gusto ko yung mga It's an Asian, that's what I mean. That I prefer na kumain yung alam ko ba kung ano ang kakainin. Kaysa yung it's better that we know what we are eating than doing an experiment, exploring, you know. Better be safe. It looks good. Okay. Yeah. So when it starts? Now. Yeah, okay, we go now. We go there, guys. 2200 buffet. Buffet kami para sure yun ni busog ba. Okay, we're coming, Francine. We're going. Kain muna kami. Ito kasi grabing kiat sa Flughafen. Okay, come on. Kami lang pala guys. Wala. Hold to Papa.
kami lang pala guys kasi si Ella at si Vanessa may klase sila. Then hindi namin expect na late kami makakauwi ni Frank. Ito yung Munching Lagbak. Nag-film ako sa mga napupuntahan namin dito kasi I think hindi na kami makakabalik dito. Kain guys. Buffet. Francis, you're gonna... Francine, come here. I have a spring roll for you. This is yummy. That's yummy. Yeah. Na to, be. Kang kilikili. Hindi ka putian na itong kilikili. So, guys. Tambok na juga ko, boy. Taba ko na, no? Stress man lang ako lagi. So, hindi pala talaga totoo na nakakapayat ang stress. Nakakataba ata. So, today is Friday. Kahapon nakauwi si Frank. And then, pero inaantay ko siya ngayon kasi, pupunta kami ng IKEA para maghanap ng kusina. Kasi ang mga bahay kasi dito, guys, is wala siyang kusina. And then, for example, dito kaning kusina. Makikita nyo rin pag nag-house tour. Nag-house tour. Pag nag-tour tayo dun. Pasensyahan, makalat. Pero, itong kusina namin dito is wala talaga to siyang laman. Diyan si Ella, o eh. Nag-jumper bahas ng inita. It's red glass duschen. Okay. Pag ang mga apartment talaga dito guys or bahay, wala siyang ganito ba? Ito, kusina to siya, katong kusina, wala siyang ganito, walang mga ganyan, walang cabinets, wala yan, empty. Ang meron lang is outlet para dito, wala din to, faucet, wala talaga siya, walang sink. And then, wala talaga lahat, as in wala, empty talaga siya. Mapapakita ko lang yan sa inyo in time. So, yun nga, kailangan naming mag-canvas ba? Mag-canvas lang. I'm not sure kung gustuhin ko para mas makasave kami, gustuhin ko tong dalhin ang kusina, pero hindi siya ka-size. Ako ka Frank, nabili na lang kami ng yung kami lang mag-assemble ba, kami lang yung magtigi-tigi bitaw, pero ang gusto niya kasi is yung ka-size talaga, arte po ni si Frank eh. Ka-size talaga ng kusina doon. Pero hindi pa kami sure. Nagkambas-kambas. Magkakambas kami. Canvas ba yan? Canvas. Mag-canvas mi sa IKEA para malaman namin yung mga presyo. Hi, dog! Malala mo pagkay na, oh! Malala mo may bullpen, dog! Hi! Say hi! Come here! Say hi! Hi! What's that? What's that? Is that a pen? Is that yours? Not yours. Return that, go. Return that. Give it back to Vanessa. Okay? Ate Vanessa, go. So ayun. Nag-aantay na lang ako ni Frank. And then, yun, pupunta na kami. Good job kasi today is Friday. 10 PM magko-close yung IKEA. Lang talaga namin, ang nakambasin lang talaga namin is ang kusina kasi meron na kaming measurement sa kusina doon. So, titingnan namin kung magkano, kung mas cheap, kung di ba gaano kamahal. Ayun. Hi guys. Hi guys. Vlogger gina mong bata oy. Hi guys. Tingnan nyo guys, madami-dami na akong madami-dami na akong na-pack. Ilang boxes na to? 1, 2, 3, 4, 5. What? 6, 7, 8, 9, 10. 10 boxes. Wala akong gana maglinis-linis kasi knowing na we are moving. 3 days akong sumakit yung ulo ko. 3 days talaga. Straight. Kaya wala akong yung boxes na nahipos na ako. Mga pa yun? Anong day pa ba yun? Last week pa yun. Tapos this week wala talaga akong nagawa kasi hindi ako nakapag-pack this week kasi nga masakit yung ulo ko. Pag masakit talaga yung ulo ko guys, nasa bed lang ako. Bumabangon lang ako pag, kailangan like for example, naghahanda ako ng baon ng mga kids. Tapos, si Francis, si Francine, dinadala ko sa kindergarten. Then, as much as possible, wala akong ginagawa. Pag nawala naman yung headache ko, for example, nawala siya ng konti, nagkuri-kuri magluto or
Yun lang, pero nagkuri-kuri gyapon. So, ayun, 3 days hanggang sa dumating si Frank. Tapos, yun nga, nag-decide kami na magpatingin na talaga sa mata ko kasi last time, di ba, sabi ko magpa-check up ako ng mata pero hindi ako nagpa-appointment, guys, kasi nga sabi ko wala naman sakit ng ulo ko. So yesterday or the other day, sabi ko talaga magpapa-check up na talaga ako sa mata. Yeah, who's that? Return that. Give it back. Give it back. That's not yours. Malaki na talaga. Oh, big boy na talaga. Oh, diba? Maglakaw-lakaw na. Magandang weather today, kaya maganda ilabas. So, ayun yung update natin. And then, let's see sa mga susunod na mga araw. Kung makabili tayo ng kusina, no? Makabutas ng bulsa yung paglilipat. Pero sana, tong paglipat namin, na to, masettle kami ba? So, ayun. Madami kasing rason, guys, kaya kami aalis dito. Not just, hindi lang dahil sa dahil sa kailangan namin ng extra space. Basta maraming mga rason kaya gusto naming lumipat. And then, so ayun. Inaantay ko na lang si Franco Ay, nako, buhay. So, let's see kung madadala ko kayo sa IKEA, ha. Kasi, alam nyo naman ako, nahihiya ako pag nagbablog sa kuan, guys. Uy, sa labas. Especially pag mga shop. Kasi, na kasi ako, nasita na si Frank. Si Frank actually yung nasita. Nung nag-vlog kami sa Aldi. Tapos, ayun. Simula nun natatakot na ako mag-vlog. Nahihiya. Nahihiya na akong mag-vlog. Ayun. Lipstick lang tayo. Then, pak! Ay, ang hirap pala maging mahirap dito sa mahirap ka na nga. Magbabayad ka pa ng madami. Mga apartment dito at house, guys, na Shakira talaga ako kasi wala talagang laman. At saka pati yung mga walls, si Frank pa yung mag-aasikaso sa bahay. Nasa amin na actually yung key, pero nasa amin na yung susi, pero ano ba to? Kailangan pa namin siyang hindi kasi siya malaking company yung may-ari ng bahay, kaya mas siya ba, hindi siya mas stricto. So, and then mabait sila. Na-meet ko na actually yung may-ari din. And then, natignan ko na din yung bahay. At first, nagduha ako kasi madaming gagawin, pero nakapag-decide na si Frank, wala tayong magawa. Siya naman talaga yung, nakapag-decide na siya na, yun na lang talaga kasi malapit ng Pasko. So, siguro malilipat kami. Let's see kung kailan kami makakalipat kasi kailangan pa nga siyang i-arrange lahat ng mga bagay-bagay. Madami pang kaming aasikasuhin. And then, but one thing for sure, doon kami magpapasko. So, ang new bahay, sa bagong bahay tayo magpapasko. Hello guys. So, hindi kami natuloy actually sa IKEA. Kasi, ito ang napala ko. Nag-ice cream na lang kami. Kasi late na din yun kulang ang time. Nag-ice cream na lang kami. Andun yung mga kids. Nasa Central of Garat kami na again. Sa Central. Diyan yung ice cream. Yung Gondola Ice Cafe. Dapat uupo si Frank doon pero ayaw niyang umupo doon. Kasi ako nag-donor box and siya ice cream. Not really fan of ice cream ang good, but I want some from him. Oh, diba? How sweet. No, he doesn't want to sit. Mama. What? Mama. What? Hello. Hey. Like who's cool Watch out, Francis. There's a bicycle there. Francine, Francine. Where's Francine? Hello. I like the cheesy stuff there, the flakes. Where's Francis now, Vanessa?
is gonna swing. The switch off down already. Yeah, not the cream. I want the. But you want to have the flake? No. But with ice. Tukwada yung kamera. Pangalawan na to ni Frank. Second round na niya. Kami, natapos na siya. Nag-second round. His favorite ice cream here. Kami lahat natapos na. Ako nag-dinner back sa mga bata na ice cream din. If we are moving, that's it. Maybe there is 29 minutes walk. For 10 euros, not for 7 euros. Yeah, could be. She told you how to do it? Ito yung kitchen na gusto namin, guys. At actually, mas gusto ni Frank. Gusto ko sana white, pero gusto ni Frank tong kulay na to. The counter is still fine here, baby. Di ba? Ang ganda ng kitchen. Ito yung gustong-gusto niya talaga. Yeah. Ang ganda to siya kasi ano na ba? Automatic ba? Oh, meron siyang ano ba to eh? Mayroon siyang ano dito. We can do this then ba? Can we have that then? Can we have that then? I like that. What about that Arbeitsplatte? Do you I like like it. I like it. This is fine. But this one? one, No, it is the Arbeitsplatte. itong pirong sink, gusto ko siya dark. Yung black ba? Tapos yung, What about the sink? I want it in black. That one in black? Yeah, and the one, If that's possible in black? yeah, if that's possible. Why should it be in black? I like it that way. I like that one. That one, you know what I mean, right? Then this one, I like in the one with the one where you can pull. Yeah, I don't know which one that is. I'm not going to go over there now and get that. Just ask. Okay. Beleuchtung, ja. What is that? The front? Front? How do I know? Maybe that is the front. You have to read. It says here in Türk, den Griff. How do I know? What's the name? Meron siyang ano dito. Meron siyang lagayan ng wine. Pero wala kaming wine eh. Ayan. Maganda siya ba kasi may light. Yeah, I think I'll be fine with red eh. I don't know. I'm undecided, guys. Gusto ko kasi bright yung kitchen. Ano? I want the wall. Yeah, we have to wait until Mama and Papa is ready here. This one we will like. I want this, ha? Gusto ko to siya kasi hindi I siya. don't see what is that? It doesn't show here. Cool shrunk. Nein, it doesn't show here that. Yeah, because you have to. What? There's no other else? No, there's nothing else. Maybe just extra, baby. It's all the other. Ang palay dito. Tapos, whole set to siya ng kitchen eh. Pero hindi ganito kalaki yung kitchen namin, guys. Kaya, ang kulay niya is wine red. Hindi niyo Mama. Yeah. Yeah. Gustong gusto ko. Pero meron na kaming What oven. about We have an oven. we don't need that, eh? Yeah, we have an oven. But that one, I like it. I like that there. Yeah, I like that too. We have oven and we have fridge. That's all that belongs to the kitchen, right? The appliances, we have this too. Yeah. But this one, baby, no? Yeah, I want to write that. Ito. See, ang ganda. Yeah.
Marami siyang drawer. Ayan. Maganda siya actually. Pero hindi ganito kalaki yung kitchen namin guys. Kaya ipaano namin yung size ng kitchen namin. I think this is dishwasher. Pero hindi namin kailangan yan. This part kasi meron kaming dishwasher. So that part will not be included. And ito is under, maganda. Ito yung sa under the sink. Mama. It fell? Yeah. Yeah, it's okay. We're gonna throw that away, okay? Hold that for a while, please. That's my handbag. Meron siyang ganyan, oh. Mga plato. Nabili ko yan actually na plato, guys. Kasi gustong-gusto ko siya. And then, ayan. Marami siyang drawer. It's fridge actually. We don't need that. Then ito, gusto namin ito ni Frank kasi maganda siya, glass. So, ayan. And where's the moon? Busy si Mayor. And then, Mama. Malaki to na kitchen kaysa sa amin na kitchen. Ito, sobrang laki na to niya. Ang liit lang yun ng kitchen namin kaya we're hoping na mas mura yung babayaran namin. Ja, cool. Also die einzelnen, wie heißt es, die einzelnen Funktionen mal so zeigt. Did you already do the full food? Nee, Vorsicht müssen wir noch machen. Den Wasserhahn müssten wir vielleicht auch noch mal kurz gucken. Ja, cool. Are you not feeling well? Yeah, we're gonna go. You look at that? Die kann sich ja später auf Video angucken. Ja, geil. Super. Ja, perfekt. The one that you're... Da ist sie so scharf drauf, das Ding. Kain muna tayo, guys. Meatballs with mashed potato. Yeah. And si Frank din, meatballs with mashed potato. And ang Kinder pasta. Naglalaro na sila, guys, oh. Yung sa, nabili ko yan sa IKEA ba? Out of food. Oh, maganda siya. Kasi out of food. Train station. Yan, kaya ang ate. Ngiyong. Watch your feet. Look your feet. Hello guys. Mobile ang gamit natin. Nagluto ako ng ng dinner namin at ito 'yun. Today. Ayan, siya? Cauliflower, nilagyan ko ng pork. Ginisa ko siya sa soya lang guys, sa toyo, and then rice. Lalagyan ko pa to siya ng cabbage. Lang guys, ba to? Para-paraan lang na ulam. Para-paraan na ulam, madali ang ulam guys kasi mas madali ito siyang lutuin. Tapos siguro mag-air fry ako ng meat. Wala pala dito si Frank, nandun sa kanyang may siya, may ginawang extra na umextra para makadagdag ng extra siya konti. Ayun. Tapos si Francine, natulog na pala si Francine guys, pero na yun, kumain yun siya ng madami kasi yung kinain kanina sa IKEA kumain yun ng pasta, then pagdating dito kumain din siya ng bread, tapos pagod na siya. I don't think na makatagad pa siya niya akong niluto. So titirhan ko lang siya ng nito para makakain din siya ng gulay para bukas, and then that's it. Ito yung ulam natin. Nandito pala si Francis. Gising pa si Francis. Antay ata to sa papa niya. Lagyan ko siya ng sabaw konti. Hi! Come on here. We're on sound. Come on here. Hello. Hello. Francis, where's your car? Where's your car? Where's your car? Huh? Huh?
Tingnan nyo to guys, oh. Laki ng ano ko dito ba? Saan is ulat? Na, yung nag-zoo kami, nakita niyo yung video namin na nag-zoo kami. Naligyas bitaw ko guys, basta kuas akong pangus. Eh. Hindi ko na-vlog yun. Ang laki ng pangus ko at ang laki din niya ng ulat niya ngayon. Mas malaki yung ulat. Yung scar niya. So pag naluto na to, kakain na kami. Kasi si Frank, mamaya pa yun siya. Mauna kami mga bata. Luto na kasi itong mga bata eh. Lutuin ko lang itong broccoli ay yung cauliflower. Tapos tagay ko yung ano ba yun? Yung meron kasi akong tira. Tira sa ginawa ko na naglata kasi ako ng baka last day. Then may tira pa akong cabbage. Ito yun. Inimix ko siya para hindi sayang naman kasi guys. Hindi talaga tayo magsasayang ng pagkain niya. Hindi ko siya itatapon kasi, oh, fresh na fresh pa naman siya. Kaya kailangan ko siya lutuin ngayon, baka mga next day ba. Kasi bukas parang may lakad kasi kami, tapos wala kami dito sa bahay lahat. Hindi ito maluluto. Oh, Francis, be careful. Ayan. Pakita. So, e-end ko na yata itong vlog, guys. Saan naman si Francis? Uy, nagparo. Wasak-wasak. Pwede siya mayo. I-end ko na ata tong vlog guys kasi late, mataas, mahaba na tong vlog natin I think. Or I'm not sure. Pag naluto na tong cauliflower, lagay ko yung cabbage kasi half cook lang dapat yung gulay para masarap. Nagugulay talaga ako guys para sa mga bata ba. Then ako din, mahilig ako sa gulay. Then dito kasi yung mga anak ko talaga sanay na sanay sa Pilipino food tong lahat ng ito sila lahat. Pati yung stepdaughter ko natakda na. So I think i-end ko na tong vlog kasi mahaba-haba na tong vlog natin. And then so ano ba to? Paano ba natin to end? So for our video today guys, thank you all for watching and I hope to see you again on our next video. Bye bye and happy birthday everybody. And God bless us all. Nang wasak kang isa. Sabi ginawa ko nang wasak na yun siyang olive oil pag yan. Na mabuak na dong. Palik na dong ha. Kaya gusto. Uy. Iuli na nato ni Bi. Iuli na. Put it back. Get your car. Oh. Mga gibu. Ang car na nabudol. Oh gigi. Francis. Come on. We put it back. Dong. Kukmal dong. Kukmal. Voice papa dong. Ha? Voice papa.